Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Disyembre 16 hanggang 18, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000, ang unang website ukol sa mga bagyo dito sa ating bansang Pilipinas, established in 1997. At bibigay ko na po sa inyo ang latest na yon. Meron po tayong papalapit na shallow LPA, mahinang low pressure area, na magbibigay po ng mga ulan sa katimukan bahagi po ng ating bansa, lalo na sa Mindanao at Kabisayaan. Mamaya bibigay ko po sa inyo ang pinaka-latest tungkol doon sa shallow LPA. Ito muna yung ating GraphSat na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Mananatili po ang hanging amihan dito po sa may Hilagang Luzon, kasama po ang Batanes at Bubuyong Kumub Islands, Panatag Shoal, at dito po sa may Kalayaan Island Group. So magkakaroon po ito ng hangin na umaabot po na hanggang 65 kph at may mga padaan-daan po mga light showers, lalo na po dito sa may area po ng Cagayan Valley, okay, sa may Cagayan province as well as Isabela. So may mga showers po dyan na inaasahan, mga pag-ulan. Samantala, ang ibang bahagi po ng Luzon, buong Kabisayaan, Mimaropa, Sulu Archipelago, Kanluran, Hilaga at silangan bahagi po ng Mindanao ay nasa influence naman po ito ng mahinang amihan o yung northeasterly surface wind flow. Magbibigay naman po ito ng magandang panahon, subalit may mga kaulapan po na inaasahan sa mga lugar na ito at may mga padaan-daan pong mga light showers. Dito naman po sa may Visayas at Mindanao, may kahalo po siyang mga localized thunderstorms. So, mag-ingat lang po sa mga possible flash floods at landslides kapag meron pong malakas na thunderstorm na dadaan po sa inyo, lalo na po na yung weekend, dahil po sa papalapit po itong isang shallow LPA. So, focus na tayo dito sa shallow LPA. Nasa labas pa po siya ng power kanina, but ngayong gabay ay mukhang nasa edge po siya ng Philippine Area of Responsibility. But ito pong shallow LPA, yung kita po ninyo, medyo mas kumakapal na yung ulap. Mas kumakapal ang ulap na yun sa may hilagang bahagi po itong shallow LPA. Nagbibigay po ng mga thunderstorms sa may Palau at Yap Island sa Micronesia. At kita po natin itong trough. Yan po ang nagbibigay ng mga ulan sa area nila. Dito naman po sa may buong bahagi po ng Micronesia, sa may Chuuk at Pohnpei, Cosray ay nasa influence po sila ng wind convergence. Ito po yung trade winds na nagkakaroon po ng mga thunderstorms tulad po nitong La Nina phenomenon. Kaya grabe po yung mga ulan na yun sa ating bansa kahit na December. Lalo po sa may bahagi po ng Mindanao, medyo above average po ang mga ulan. Particularly na papalapit po itong LPA na ito. So yan po ang ating latest sa GraphSat. Babanggitin natin mamaya yung LPA na papalapit, yung shallow LPA. Ito po yung fast animation. So, kitang-kita po natin yung papalapit po nitong makapal na kaulapan na dala nitong shallow LPA sa may bahagi po ng Mindanao. So, inaasahan po natin magbibigay po ng mga maulan na panahon sa may Visayas at Mindanao na yung darating na Biyernes hanggang Sabado or even Linggo. Affected din po ang area po ng Palawan. At kung titignan natin yung zoom in satellite animation, so, yan po. Dito po sa may Northern Luzon, natili po yung hanging amihan. Samantala, dito naman po yung northeasterly surface wind flow. Nag-generate po ng mga thunderstorms sa ilang bahagi po ng Kabikulan, Visayas, Southern Palawan, gayon din po dito sa may Mindanao. At ito po yung makapal na kaulapan, dulot ng papalapit po na shallow LPA na mukhang maging aktibo po siya pagtawid po ng Mindanao na yung Biyernes. So, focus tayo na yon sa ating windy.com pressure, wind at rain forecast, lalo na yung ulan dahil po ang medyo malakas po dito sa LPA na ito yung ulan. Lalo na yon, meron tayong La Nina, so mas lalo pong pinapa-enhance nitong La Nina, itong mga ulan na kasama nitong LPA. Dito lang po tayo mag-focus sa ECMWF kasi ito po ang medyo magaling pagdating sa forecast po sa mga ulan. At kung titingnan natin bukas po ng umaga sa Huwebes, kitang-kita po natin yung shallow LPA. Nandito po siya, pero yung trough niya, medyo malakas yung ulan. Nadala niya. Nandito po siya sa may bahagi po ng South Philippine Sea. At pagdating po ng Huwebes ng hapon, papalapit na po siya sa may Eastern Mindanao. So may mga ulan na pong inaasahan po dito sa may
eastern sections ng Caraga hanggang dito sa may eastern sections ng Davao Region kasama po ang Compostela Valley. So, nandito po yung shallow LPA. So, ito po yung mga ulan na aabot po ng intense level. Ang rainfall po niya, magkakos po yan ng mga pagbabaha, flash floods at landslides kapag dinaanan po ang lugar ng Mindanao. So, pagdating po ng Friday ng umaga, inaasahan po yung shallow LPA dahil mabilis man yung takbo niya. Dadaan po o tatawid po sa may bahagi po ng Davao Region. At makikita po ninyo na pagdaan po itong shallow LPA ay magbibigay po ng mga heavy to intense rainfall sa malaking bahagi po ng Central Mindanao, lalo na sa may Bukidnon, dito po sa may Misamis Oriental, gayon din po sa may Cagayan de Oro, Caraga at sa Davao Region. So, mag-ingat po tayo dyan, lalo na yung Friday, medyo maulan po ang panahon ninyo dahil sa pagdaan ng shallow LPA na posibleng maging aktibo pagdating po ng Biyernes. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Kabisayan, lalo na sa may Leyte at Southern Samar, Giwan kasama po dyan, ay baka magkaroon po ng mga ulan, moderate to heavy rainfall naman po base sa forecast ng ECMWF. Pagdating po ng Biyernes ng hapon, dito naman po sa may bahagi po ng Zamboanga del Norte, Antipolog at Dapitan Cities ay posible magkaroon po ng mga moderate, heavy hanggang intense rainfall. Kaya din po dito sa may central portions po ng Visayas, kasama po ang Bohol, Cebu at Negros. Pagdating po ng Biyernes ng hapon hanggang gabi na po yan. Samantala ang Kabikulan, may mga moderate to heavy rainfall din dulot po ng easterlies na pinapalakas po ng La Nina. At pagdating po ng gabi ng Biyernes, lalabas na po siya sa may Sulusi, itong low pressure na aktibo. At posibleng Sabado ng umaga, habang tatawid po siya ng Palawan, posible po siya maging ganap na isang tropical depression. So, malaki ang possibility na gagamitin po ang name nito as Vicky kapag naging ganap na bagyo po ito. So, babantayin po natin itong aktibong, soon to be active low pressure area. Kasi na yun, shallow pa lang siya. So, grabe rin ang mga pag-ulan na inaasahan po sa may central at northern Palawan. Moderate, heavy, hanggang intense rainfall. Posible magkaroon mga flash floods, landslides. At gayon din po, malalakas na mga pag-ulan. At dito rin po sa may bahagi po ng Eastern Visayas, na yun po ang Leyte at Tacloban, posible sa Sabado may mga grabe rin mga pag-ulan dahil po sa enhanced easterlies na pinapalakas po nitong pinapalakas ng La Nina habang sumasabay po itong aktibong LPA na ito. At pagdating po ng Sabadong hapon, ayan na po, lalabas na po ng west of Palawan o sa may West Philippine Sea na po itong si shallow LPA na aktibo na, posibleng bagyo na po yun dyan. At ito naman pong Kabikulan ay may mga moderate to heavy rainfall po yung inaasahan, lalo na sa may silangan bahagi po ng Partido District, Eastern Albay, Catanduanes, lalong-lalo na may mga ulan po dyan. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Luzon, lalo na sa may Santa Ana area ng northern or northeastern Cagayan, may mga inaasahan pong mga moderate to heavy rains dahil po sa pag-enhance ito sa amihan. Okay? Dito naman po, enhance ng easterlies dahil po sa La Nina. So, ganyan talaga po. Pag may moderate tayong La Nina, inaasahan po malalakas na ulan dito sa ating bansa. Okay? And then, on Sunday morning, yan na, papalapit na itong potential na bagyo sa may Kalayaan Island Group. At mag-exit na po siya ng PAR linggo ng hapon. But tingnan niyo po ang eastern sections ng northern at central Luzon. Posibleng may mga ulan po, may mga thunderstorms. Dudot po nito ang enhanced easterlies. At yung northeast monsoons dito sa may Batanes area. At na pinapalakas po ng prevailing La Nina phenomenon. Okay? And then, Sunday afternoon, nandito na po yung nakalabas na po siya PAR, si potential na bagyo na posible maging Vicky. At ito na po, patuloy pa rin mga ulan, moderate to heavy, sa may silangan bahagi po ng Luzon, lalo na sa may Isabela at Cagayan. So, yan po ang inaasahan natin na yung darating pong 4 na araw hanggang linggo.
At mag-ready na po mga kababayan natin sa may Mindanao at Visayas dahil po may mga inaasahan po tayong malalakas na ulan, moderate, heavy hanggang intense na rainfall dahil po sa pagdaan nitong shallow LPA at posibleng maging bagyo po pagdating po sa may Sulu Archipelago hanggang pagdaan po sa may Palawan. So, gaya ng sinabi ko kanina, baka magamit po ang pangalan na Vicky. Okay? Alam natin itong name na ito naging famous dahil po sa mga fake news, mga rumors na may Vicky daw. Anyway, so baka ito na itong LPA na ito ang makagamit itong name na ito habang nasa loob pa po ng PAR. So let's all hope and pray na ito po ilalabas ng Pilipinas bilang isang LPA lang. Huwag na po maging bagyo dahil po grabe po mga pinsala na pwedeng idala na itong LPA na ito. Lalo na pag naging tropical depression, grabe mga ulan. So, nakakaawa po ang ating kababayan. Okay? At nako-confirm po yan dito sa ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook. Galing po ito sa Climate Prediction Center ng NOAA. Gaya dito, sinabi dito, week 1, valid December 16 to 22, high chance po ang possibility na may tropical cycle formation. So, yun na po, yung shallow LPA, posible maging Vicky kapag habang tumatawid ng Southern Philippines hanggang sa mag-exit na po siya sa may West Philippine Sea. While sa week 2 naman po, December 23 hanggang 29, sa week ng Pasko, ay may mga moderate confidence o moderate chance na medyo above average po ang mga ulan sa may bahagi po ng Mindanao dahil po may forecast naman po yung American model, not the European model but yung American model na posibleng may LPA na naman po o bagyo na dadaan po sa Mindanao sa week ng Christmas but hindi pa po ensure kaya nasa moderate confidence po. Ito ang sigurado, mataas ang probability na baka maging bagyo po siya paglampas po ng Pilipinas o habang tumatawid po ng Sulu Archipelago at Palawan area. Okay? So, iyan muna ang ating update dito sa ating YouTube channel. We will keep you updated, lalo na po sa darating pong Biyernes. Kung bukas po maging aktibo po itong shallow LPA, mag-i-issue po tayo ng special coverage dito po sa LPA na wala pa po siyang tag-ID kasi shallow pa lang po siya. Bukas, most likely, baka gawin po siyang likely 97W. So, abangan po natin. Medyo nakalimutan ko na kung anong sunod sa tag-ID ng mga LPAs. Kasi ang LPAs from 90W hanggang 99W tapos mag-recycle yun, balik sa 90W. Wala naman po talaga siyang tunay na hindi yan rini-record, okay? Ang rini-record yung mga 10W, 20W kasi bagyo po siya. So, malalaman po natin yan bukas hanggang Friday. So, stay tuned lang po sa mga notifications sa ating YouTube channel kapag nakasubscribe po kayo. Kaya wag kayong makalimot makasubscribe sa ating YouTube channel para updated po kayo sa lagay ng panahon, lalo na po sa mga bagyo na papalapit po sa ating bansa. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawa ulit nagpapaalam. Mag-iingat po tayo lahat. Mag-pray tayo hard na sana hindi na po matuloy ito. At lahat po, sana I hope and pray na nasa safe conditions po kayo. Good evening po ulit sa inyo lahat. God bless and maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking YouTube channel.